Boss, magkano na yung tilapia Batangas natin ngayon? 120. So, sa kilo po ngayon ng tilapia Batangas, no, 120 ang per kilo. Right, so sa tulingan po natin dito ay 140 ang per kilo, no? Sa galunggong mo, Lodi, magkano? So, 160 ang per kilo po ng ating galunggong, no? So, meron po din nakalatag dito sa ibaba na tumpukan. Sa tumpukan, magkano na? Saan, boss? Yun, no? 100 pesos pa rin po ang tumpukan po ng galunggong, no? Boss, magkano na kilo ng alimango mo? 500. Sa hito? Yun. So, sa mga naghahanap po ng mga alimango at hito, no? Sa hito po ay 200 pesos ang kilo. Tapos, ang alimango po natin ay 500, no? Good morning. Magkano po ang ating tahong? Wala pa rin, boss. Dito po sa Talaba. 100 pesos po ang ating tahong at Talaba, no? Di wala kayo ibang isda, no? Wala pang mahango. Pero may nakukuha pa rin kahit papaano. Meron naman. Nahanap ko yung panindan yung ano, sa Lenga. Pero ano, tagal na kami walang tinda, sa linggo na. Oo, kasi nga 'di ba gawa nga ng bagyong Karina. Kapag meron kayong sa Lenga, yung binibili ko sa inyo ganyan, yung pag meron, kuha ko sa inyo. Alam, madalang pa eh, no? Lalo galing tayo sa bagyuhan. At may parating pa uling bagyo. Sige pa, pag meron na lang pa uli. So, 180 ang per kilo ng ating dalagang bukid. So, dito naman po ay 140 ang per kilo ng ating bikaw, no? So, salmon po, no? 100 pesos ang per kilo. Shoutout sa'yo, Lodi. Good morning. Good morning, good morning. So, sa ating bangus dagupan po ay 100 pesos ang per kilo. Doon, yung sinasabi ko eh, pampahatak ng views natin yung mga posing mo eh. Yan, shoutout sa'yo. So, dito po may salmon, no? 120? Lumahan. Alawan to. Ayun, no? Lumahan po ay 120, no? Mahal po kasi po ngayon. Mahal ang ano natin isda, no? Wala pa masyadong baba kasi. Wala si Ate Potpot? Hindi nagtinda? Ano, konti ng ipon niya na ubo. Kapon, mas dato, di ka pumunta ang mura ng ipon. Wala. May 180, may 220. Ito, tumpukan? Oo. Ang dami ha, 150. Dito po, 150 po yung tumpukan. No? Ito po yung kilo po nila na 150 pesos. Ganyang kalalaki po. Babae. Babaeng babae po, no? Dulong. Sa dulong po, no, mga naka-plastic, no? Kilo na po yan, 160. So, may tumpukan din po ng dulong na sa halagang 50 pesos. Tapos may mga hipon po tayo rito, no? Opo, Boss Lando Explorer. Good morning po, Nay. Saan pa ako galing? Magsaysay. Magsaysay po. Shoutout po sa mga taga Magsaysay. Ayun po. Sige po, Nay. Salamat po. Good morning po. Good morning. 150 ang per kilo. Ito po yung isdang, hindi ako nagkakamali. Apahap, no? Ito yung apahap. Kaya dito ngayon? So, 280 po ang per kilo po dito, no? Dito po sa kabila, 200 pesos. Nagagaling na kasi sa Gulyasan po ay 140 ang per kilo. 140 kilo? Dito sa ano mo? Talakitok, 120. So, 120 ang per kilo ng talakitok, no? Ito yung sinasabi ng tampalpuke, no? Isdang dapa, 120. 140. Ito 120. Yan po yung mga nakalatag, no? 140 sa dito po sa tampalpuki na isdang dapa ay 140 ang per kilo. Sa tumlupin magkano na ang kilo? 200. Yun po yung presyo, no? Tapos dito sa Salenga, ang ganda, oh. 200 ang kilo. Dito ng Salenga natin, no? Labayhita. So 200 pesos ang per kilo ng labayhita, no? Okay, magkano lapo-lapo mo? 200 ang kilo dito. Dito po ay 180, no? Dito po ay 200 ang kilo. Hello, Nay. Good morning po. Gawa malaki paninda. Ayan o, sa kanya, malaki. Ayan, kadarating na mga isda, napakamahal. Magkano po yung tanggit nyo? 120. O yun, 120 ang per kilo ng tanggit, no?
Po, Nay, shoutout po, Nay. Shoutout po. Ito, masarap po. Papakol na hubad. Ayan, masarap pa yung alam din. Wala kayong ganong paninda, Nay, no? Hipon. Magkano sa papakol nyo, Nay, na hubad? 200 po ang per kilo ng papakol na hubad, no? Masarap na ipirito. Tapos sa hipon, 300 pesos. Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no? So panibagong update po ngayon pong araw ng Sabado. So shout out po muna tayo, no? Shout out sa kay Angel Jazz ng Jeddah, Saudi Arabia, at sa tropang Al Dente, no, ng Jeddah. So shout out kay June, Joseph, Jojo at Toto, at sa Kabasag family ng Tondo. So shout out po sa inyong lahat. So update na po tayo ng mga panibagong presyohan na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. Samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at mag-update ng panibagong presyo. So tara, let's go! Alright, so ito po yung mga kababayan po natin na namimili ngayon, no, sa lugar ng Malabon Fish Market. So balik na naman po tayo sa sitwasyon ng kalakaran ng mga bentahan po dito pagkatapos po ng bagyong Karina. So ngayon wala na pong high tide na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market dahil nga sa maliit po ang tubig ngayon sa Kailugan, no? So tara, let's go! Boss, magkano na yung tilapiyang Batangas natin ngayon? 120. So sa kilo po ngayon ng tilapiyang Batangas, no, 120 ang per kilo. So ikutin po natin itong Malabon Fish Market, no. Aalamin pa natin yung mga iba't ibang klaseng seafood na binebenta po dito at aalamin natin kung nagtaas po ba ang mga presyo o bumaba po pagkatapos po ng bagyong Karina. Oo. Alright, so sa tulingan po natin dito ay 140 ang per kilo, no? Sa galunggong mo, Lodi, magkano? So 160 ang per kilo po ng ating galunggong, no? So meron po din nakalatag dito sa ibaba na tumpukan. Sa tumpukan magkano na? Yun, no? 100 pesos pa rin po ang tumpukan po ng galunggong, no? Boss, maraming salamat. Shout out. Shout out. So dito naman po ay 280 ang per kilo po ng hipon, no? Magagandang klaseng hipon po. So ayan po yung mga kababayan po natin na namimili dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano kilo ng bangus natin? Boss Paeng, magkano kilo? Ay, boss, 150. 150 po kilo sa ano, sa maliliit. Tapos sa malaki 150 isa. Ayun, no, sa malaki po 150 po ang isang piraso, no? Dito po sa per kilo na maliliit 150. Sa mga binaha kahapon. Shout out sa mga binaha. Sana okay na po kayo lahat. Pati TV ko, inabot. Kita mo sino? Ano na kami dito? Kanto? Kasi walang ina. Galit ka sa ninde. Alright, so yun po yung mga per kilo po ng ating bangus dagupan dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang nilubog, no? Sana maging okay na po ang inyong sitwasyon sa naging kalagayan po natin ng bagyong Karina, no? Grabe po ang inabot ng ating mga kababayan. Sana ay lahat po kayo nasa maayos na lagay. So sa kilo po ng ating tahong, 50 pesos po ang per kilo, no? Meron din po tayo ditong tolya sa halagang 50 pesos din po ang kilo. So may manok din po tayo dito, no? Wings, backbone. Yan po yung paninda dito ni ate, no? So sa mga gulay po natin, no? Shout out sa iyo, Lodi. So ayun.
Shout out sa iyo, shout out. So, yan po yung mga presyo ng ating sibuyas, kamatis at bawang, no? Meron din po mga kalamansi. Sa kalamansi, magkano? 20 po, ito 10. Ayun, 20 pesos at 10 piso, no? Galing Mindoro, sinakay pa ng barko. Ang laki ng pinanggalingan, ha? Akala ko galing na sa Divisoria, eh. So, yan po yung mga presyo ng mga gulay po natin dito sa Malabon Fish Market, no? So, sa mga prutas po tayo, ayan. Thank you, boss. 70. Yan po yung mga presyo ng prutas dito sa Malabon. Boss, magkano na kilo ng alimango mo? 500. Sa hito? Yun. So, sa mga naghahanap po ng mga alimango at hito, no? Sa hito po ay 200 pesos ang kilo. Tapos ang alimango po natin ay 500, no? Sa mga mahilig pong kumain ng mga ganitong klase na alimango at hito, ay dito po ay may mabibili pa rin po kayo dito sa Malabon Fish Market, no? Tay, maraming salamat po. Good morning. Magkano po ang ating tahong? Dito po sa Talaba. 100 pesos po ang ating tahong at Talaba, no? Alimasag. Ang bali 160 po ang per kilo ng ating alimasag, no? 80 po ang kalahating kilo. Boss, good morning. Magkano na kilo mo ngayon ng ano? 180, boss. So, 180 pesos po ang per kilo ng galunggong. Sa tulingan, ganun din ang presyo, no? Yun po yung mga presyohan po ng ating mga isda dito, no? Galunggong at tulingan. Tingnan magkano? Tapos, thank you. So, dito naman po ay 130 ang per kilo ng ating tulingan, no? So, yan po yung mga hipon natin dito sa Malabon Fish Market. Alright. So, nalalaman na po natin ng mga presyohan ng kanilang mga paninda dito na mga isda, no? Good morning. So, dito po ay may tortillo tayo nakikita dito sa halagang 150 pesos ang per kilo, no? Tapos sa tumpukan po ay 100 pesos. Dipi, wala kayo ibang isda, no? Wala pang makaka. Pero may nakukuha pa rin kahit papaano. Nahanap ko yung paninda yung ano, sa lengga. Pero tagal na kami walang tinda sa linggo na. Oo, kasi nga 'di ba gawa nga ng bagyong Karina. Kapag meron kayong salengga, yung binibili ko sa inyong ganyan, yung pag meron, kuha ko sa inyo. Alam, madalang pa eh, no? Lalo, galing tayo sa bagyuhan. At may parating pa uling bagyo. Sige pa, pag meron na lang pa uli. Lagi naman kayo umiikot dito. Hindi, naghahanap kasi si Mrs. ng mga laman daw eh. Sige pa, ate, salamat po. Boss, meron tayo ipon dito 240. Ayun, no, 240 ang per kilo po dito ng hipon. Masyado. Tapos 280. Yan po. Ito naman sa Luna, boss. Ito, luno. 260. So, sa luno po ay 260, no? Parehas yan, boss. Pangan na kami yan, iglesia. Salamat, thank you, thank you. Okay, boss, salamat. Salamat. Salamat sa vlog. So, 180 ang per kilo ng ating dalagang bukid. Depende nga kayo. So, 130 ang balsa galunggong, no? Boss, magkano yung tilapiyang Batangas mo?
120 lang. So 120 no ang per kilo ng tilapia Batangas no. Shoutout sa inyo mga lodi. Te, magkano torsilyo mo? Magkano kilo? Torsilyo? 140? Yun, no, 140 po ang per kilo ng ating torsilyo dito sa Malabon Fish Market, no? Boss! Jem! So, dito naman po ay 140 ang per kilo ng ating bikaw, no? So, dito naman po ang kilo naman po natin ng hipon ay 280. Pusit kalawang ay 140 ang per kilo. So, salmon po, no? 100 pesos ang per kilo. Shoutout sa'yo, Lodi. Good morning. Good morning, good morning. So, sa ating bangus dagupan po ay 100 pesos ang per kilo. So, ang ating bangus ay mababa pa rin po ang mga presyo. Isang kilo. Boss, salamat. Idol, shoutout sa'yo. Shoutout, boss. Yun, yung sinasabi ko eh. Pampahatak ng views natin yung mga posting mo eh. Yan, shoutout sa'yo. So, dito po may salmon, no? 120? Ah, lumahan. Alawan to. Ayun, no? Alumahan po ay 120, no? Mahal po kasi po ngayon. Mahalang ano natin isda, no? Wala pa masyado baba kasi. Wala si Ate Potpot. Hindi nagtinda. Ano, konti ng ipon niya naubos. Kahapon mas tanto, di ka pumunta ang mura ng ipon. Wala. May 180, may 220. So, pusit kalawang po natin dito, no? 140 ang per kilo. Shoutout sa'yo, Avatar. So, 120 naman po ang per kilo po dito ng bangus, no? 120, boss Lando. Tapos salmon ay 100 pesos ang kada per kilo. So, yan po yung mga latagan po ngayon ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? So, dito naman po tayo sa alimasag ni Boss Alan. Shout out. 150 po ang per kilo ng ating alimasag, no? So, shout out sa'yo, Lodi. Ayun. Dito, tumpukan. Ang dami, ha? 150. Dito po, 150 po yung Kasi tumpukan, babae no? lalaki. Ito po yung kilo po nila na 150 pesos. Ganyang kalalaki Babae po. puro babae. Babae. Babaeng babae po, no? So, sa tumpukan po tayo ng galunggong, 100 pesos. So, binibigay po ng dalawa, 150. Salamat. Dulong. Sa dulong po, no, mga naka-plastic, no? Kilo na po yan, 160. So, may tumpukan din po ng dulong na sa halagang 50 pesos. Tapos may mga hipon po tayo rito, no? Opo, Boss Lando Explorer. Good morning po, Nay. Saan pa ako galing? Dapat sa magsaysay. Ah, Magsaysay po. Tapos taga magsaysan na ng Shoutout po sa mga taga Magsaysay. Sa tubig. Ayun po. Sige po, Nay. Salamat po. Good morning po. Good morning. Alimango. Ang babaeng alimango po. Tapos may mga alimasag din po dito. Tapos yan po yung mga, may maliit din po na alimango, no? So dito po meron din po tayo nakitang bangus, no? Ayan, tsaka
Ligit o tinatawag nilang maya-maya, no? Magkano ang kilo ngayon ng maya-maya mo? 150 lang kilo. Ayun, no, 150 ang per kilo. No, sa ulo. 100 lang. Ayun, sa ulo po ay 100 pesos ang per kilo, no? Ito, yung bangus mo, tumpukan na yan. 150. Ayun, no? 150 ang tumpukan ng ating bangus, no? Boss, maraming salamat. So, may alimasag pa rin po dito sa tumpukan. Ayun, no? 150, no? Tapos may mga isdang lubog din po tayo. O, tinatawag nilang isdang bato, no? Halo-halo po. 150 ang per kilo. Ito po yung isdang, hindi ako nagkakamali. Sa palengking malaki. Apahap, no? Ito yung apahap na tinatawag nilang pusa. Ayan. Dalakitok, dalagang buki. Halo-halo na po yung mga bentahan po dito ng isda sa per kilo sa halagang 150 pesos. Kuya, maraming salamat po. Thank you. Dito pala si Boss Al. Akala ko doon. So yan, no, may tulingan po, no? Tilapia, salenga, danggit, labayita, Dalaga, kita, kitang, dalagang bukid, no? batang, MBB. pre, masigang, ulo. Ayun. NBB. O, shoutout sa NBB, no? MBB boys. NBB Boys ng Malabon Fish Market. Baka sabihin, sir. Pre, masigang, pre, magpuro ka na lang. Labis na sigang. So, Boss Alan, magkano yung tumpukan? 100 lang muna. So, 100 pesos po ang per tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? Tayo ko ng kiluwa niya, pre. Boss Alan, salamat. Ito, masarap pre. Tampal puki. Ayun, tampal po kayo, no? Ayan, tampal puki. Alimango. So, ulo. 50 lang kilo. Bitilya. Oo. Yan ang mga ulo ng bitilya, no? Pangsigang. Ang dami kanina yan. So, mga alimango po natin dito, no? Yan, alimasag. Puro alimasag po, no? Marami po tayo na makikita rito sa Malabon Fish Market, no? So, magkano dito yung alimango? Ang laki ng alimango. Sa inyo to, kuya? Ayun, mayroon yung nakapula. Tatay. So, sa ano mo, magkano? Loro. Sanggatos lang, sanggatos. Ayun, 100 pesos. 100 lang. Ano, 100 pesos po ang tumpukan sa alimasag. Malaki, puro babae. Magkano naman po ang kilo? Tumpok lang, tumpok. Tapos dito po ay dalagang bukid na lapad, no? Tumpukan din po. Tapos may mga malalaki po ditong mga isdang gulyasan. Yan. Tapos may lapu-lapu at ayan, lapu-lapu, no? Lapu-lapu. Tawag dito, kalimutan ko na naman. Kabayo. Kabayong pisong ba to? Ayun, no? Yun po yung mga isda po natin dito, no? Maya-maya, ito, maya-maya to, to. Boss, magkano naipon natin? Ayun, shoutout sa Pamilya Bantot. So, nakaubos na ng ipon yung Pamilya Bantot, no? Oo, Nakauwi na si Ate Potpot. Gusto ba siya? Magkano dito ngayon? 280. So, 280 po ang per kilo po dito, no? Dito po sa kabila, 200 pesos. Magagaling na kasi sa Bagyo, no? Boss, thank you. Alright, so dito po tayo, no? Hindi ko alam magkano yan eh. So, shout out sa tindero dito. Meron tayong customer na bibili at nagtatanong ng gulyasan, no? Nasaan ka na, kaibigan? So,
So ito po mga tumpukan po, no. Meron po tayong pagi, bisugo, langaray, papakol, loro, kalaso, labayhita. Yan po yung mga tumpukan po na nakikita natin na sa halagang 100 pesos dito sa Malabon Fish Market. So may mga alimasag din po at isang mga bato dito sa Malabon Fish Market, no. May alimasag din po. Meron din pong tampal po tayo nakikita rito, no. Yan po yung pinakalaman po niya. At talakitok. So shoutout sa iyo kaibigan. Meron kang mga customer dito na nag-aantay sa iyo. Magkano kilo ng bitilya mo? Yan po yung laman ng bitilya, no? So sa gulyasan po ay 140 ang per kilo. 140 kilo? Dito sa ano mo? Talakitok? 120. So 120 ang per kilo ng talakitok, no? So sa bitilya po, no? 140 ang per kilo. Medyo mataas kasi sila. Yeah, 120 kilo. Gantay ka ni ate, bibili sa ng gulyasan, malis eh. So, 120 kilo. Sa Edgar kasi nila po sa Edgar. 120 kilo yan. Isganda pa, 160. Ito yung sinasabi ng tampal puke, no? Isdanda pa. 120. 140. Ito 120. Yan po yung mga nakalatag, no? 140 sa dito po sa tampal puke na isdang dapa ay 140 ang per kilo. Sa tumpok. So 200 pesos po ang tumpukan po dito ng alimasag. Dalawang piraso na pong bangos ay 150. Ayan po, no? Idol, kamusta? Shoutout, Ahon Malabon. Yon, shout out Ahon Malabon. Wala na tayong tumpukan ngayon guys, mahal ang gulay. Nagtaas sa mga gulay natin. Lahat mahal. Wala na. Ayun. Pilong 20, wala na. Saluya mo mataas din. Mataas pa rin. Basta. Bumasa. Gawa ng bagyo, no? Laki na ang pinaruin siya. Alright, kahit na tayo ay sinalanta ng ating lugar, no? Ng Bagyong Carina, pero may mga isda pa rin tayo nakikita dito na mga isdang bato na naititinda ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga isda na nakikita natin, mga isdang bato. So may mga yellow pinto na pa rin po tayo, no? Labayhita, salenga, lapu-lapu. Yan po yung mga isda natin dito, no? Tatanungin natin, update tayo sa mga presyuhan ng kanilang mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? Sa gisirin po tayo rito nakikita. So, ang lapu-lapu natin dito ay 150 ang per kilo, no? Sa yellowfin, magkano na ang kilo? 40, 200. Yun po yung presyo, no? Tapos dito sa salenga, ang ganda, oh. 200 ang kilo. Dito ng salenga natin, no? Labayhita. So, 200 pesos ang per kilo ng labayhita, no? Ito yung masarap na iperito. 200 kilo? Sariwa bago. Sige, balik ako. Ikot muna ako. Okay, magkano lapu-lapu mo? 200 ang kilo dito. Dito po ay 180, no? Dito po ay 200 ang kilo. Ano makyo ngayon? Kaya pala ikaw nagtitinda ngayon dito. Kumisikat na ang araw. Thank you.
Hello, Nay. Good morning po. Mukhang malaki paninda. Ayan o, sa kanya, malaki. Ayan, kadarating na mga isda, napakamahal. Magkano po yung tanggit nyo? 120. O yun o, 120 ang per kilo ng tanggit, no? Labahita, magkano labahita? yan. Ako na balita. Magkano na balita? Labahita di magkano? Nay, maraming pong salamat. So, sa tumpukan po dito ng bangus, no? Tumpok. 140. Tatlong piraso na bangus, no? So, sa bangus Dagupan pa rin po, 100 pesos ang isang piraso. Sa Tilapiang Batangas ay 100 pesos ang tumpukan. So, yan po yung mga price na nakalagay sa kanilang mga panindang bangus. Papakol. Hello po, Nay. Shoutout po, Nay. Shoutout po. Ito, masarap po. Papakol na hubad. Ayan, masarap pa yung lalang yun. Wala kayong ganong paninda, Nay, no? Hipon. Magkano sa papakol nyo, Nay, na hubad? 200 po ang per kilo ng papakol na hubad, no? Masarap na ipirito. Tapos sa hipon, 300 pesos ang kilo. Wala sa si Ate Pam, ah. Hindi siya nagtinda ngayon? Sige po, Nay. Salamat po. So, isang piraso ng mga bangus, 140, 150, 160, 170. Ayan po yung mga presyo ng kanyang bangus dito sa Malabon Fish Market, no? 140 naman po dito ang tatlong piraso na tumpukan at 50 pesos sa tumpukan po ng galunggong. So, 50 pesos sa tumpukan ng alimasag at alakaak, no? 50-50 ang mga tumpukan. So, sa ating mga kabase, dami, oh. Wait na lang. 50 pesos, neto rating po, 50 pesos po ang mga presyo ng tumpukan po dito. Ito po, malalaking kabase. Ito na 100. Ayun. Wala kayong bitbit. Wala kayo. Wait na, sarili. So, ito po, no, 100 pesos po ang panindang kabase po dito na tumpukan. Ay, marami po salamat. Wait na lang. So, sa ating mga gulyasan, 200 kilo, no? Tulingan, 180 ang kilo. So, sa bangus pa rin po, 140 ang tumpukan. So, murang-mura pa rin po ang ating mga bangus dito sa Malabon Fish Market. So, tumpukan pa rin po dito ng mga galunggong, 100 pesos, no? May tulingan din po na paninda. So, yellowfin tuna, yan. Tapos tumpukan po ng mga panindang dalagang bukid. Tapos salmon, 100 pesos ang tumpukan. Sa linyasin, 50 pesos ang mga tumpukan. 70 pesos po ang isang piraso ng bangus. So yan po yung mga paninda po nila dito sa Malabon Fish Market na mga tumpukan. So marami pa rin po ang ating mga kababayan na mga naghahanap po ng mga murang presyo na mabibili dito sa Malabon Fish Market. Boss, magkano yung tumpukan mo ng galunggong? 50 pesos na tumpukan, no? So, 290 ang per kilo po dito ng hipon. Tapos, ang ating tulingan ay 140. Magkano ang pusit kalawang, idol? 40 idol. Yun, no? 140 ang per kilo ng ating pusit kalawan. So, shoutout sa inyo, mga Lodi. Shoutout. Yun. So, yan po yung mga presyo ng ating mga paninda. No? Ang kagandahan lang po kasi dito, yung mga kanilang mga inilalatag na mga tumpukan o mga presyo ng kanilang mga paninda. May mga tag price na po. Salamat po. Kwenta na lang tulis para kilo. Hoy, galunggong! O, so magkano galunggong mo? Sandaan.
Ayun, 100 pesos po ang kada plato po ng tumpukan, no? So, bangus pa rin po, no? 130 ang tumpukan, 3 piraso. Isang piraso po dito ay 60 pesos. Ayan. Yan po yung kanilang mga presyuhan ng kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market. Sandaan lang, galunggong. Marami na malalaki. Sandaan lang. So, sa sitwasyon at sistema dito sa Malabon Fish Market, no? So, sa mga bentahan pa rin po ng kanilang mga seafood dito sa Malabon Fish Market ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili. Nakikita niyo po yung nasa likuran ko ay talagang mga nag-iikot at naghahanap ng mga presyong murang-mura dito sa Malabon Fish Market. So, shout out po muli sa ating mga kababayan OFW na naghahanap po sa ibang bansa. At shout out po sa mga vendor na matitipag po dito sa Malabon Fish Market upang makapaghatid ng mga murang bentahan ng kanilang seafood sa ating mga kababayan. So shout out sa iyo, Lakay Adventure, Elmo Balyoso Vlog, Tony Vlog, at sa ibang vlogger pa rin po natin, no? Bornox TV, Kelong TV, at sa mga vlogger pa rin po natin na nag-update sa mga burautan at dito sa Malabon Fish Market. So stay safe po everyone sa ating mga kababayan na sinalanta ng bagyong Karina. Sana ay okay po tayong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-explore at mag-update dito sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po. God bless po. Bye bye na po.